Welcome. Ayun, welcome back sa sa channel. Ay, welcome sa live ko pala. Ayan. Andito tayo sa ngayon sa Lingayen. Actually may inaantay kasi tayo na may inaantay tayo dito sa sa area. So, habang inaantay, live muna. At naman ngayong wala nang bagyo. Ayan. Mismong Kapitolyo. Muna tayo. Ayan, meron ng dito. Christmas tree agad. Turn natin. So yan pang service natin pang alam mo. Paminsan-minsan may booking na rin na pumapasok dito. Bilang hindi ko pa nasusubukan kumuha ng booking, pero may mga pumapasok na naman gagaling dito. Dito sa parting Lingayen. Ay. Aga-aga ng live. Ayan. Maganda punta sa umaga. Ayan. So yun lang yung natin, yung live natin. Nandito tayo sa Lingayen para may nantay kasi tayong dumating dito. Susunduin ko. Okay, meron tayong 2 viewers. So yun lang nandito tayo ngayon sa Lingayen.
Okay. Okay.